Module 3, Leadership and Teamwork. Session 3, Problem Solving and Decision Making. Andito na tayo ngayon sa Activity 5. Page 28 tayo. So, Activity 5, The Human Knot, Group Problem Solving. So, ito yung ating mga objectives. Review the main topics from Session 2, Leading Teamwork and Group Cooperation. I-review natin yung galing sa Session 2. Appreciate the challenges and dynamics amongst people during problem solving. Ating gagawa kasi tayo ng activity mamaya, no? So, merong problem solving process. Practice good communication skills in group. Ma-practice natin ang ating communication skills habang gumagawa ng ating activity. The last session talked about cooperation in a team and how to lead teamwork. So, merong cooperation at saka paano mag-lead ng team sa last session. State some important aspects of cooperating in a group and strategies to lead teamwork that you learned. Okay? So, magbigay tayo ng ano ba yung mga aspeto ng pagiging ka-team at saka strategies kung ikaw ay isang leader. Remember, we saw communication as important tool for group and cooperation and leadership. Ito yung sample answer ko lang sa mga natutunan natin sa nakaraang session. Kailangan po mag-usap-usap muna tapos gawin ang napagkasunduan, sumunod dapat sa leader. So, maalala ninyo yung activity na ito, working together. May leadership at saka ito, teamwork. Okay? So, yan. Tuloy-tuloy tayo. This session is going to focus on how to solve problems and make decision. Nakafocus itong activity nito kung paano mag-solve ng mga problema at paano gumawa ng desisyon para ma-solve ang problema. Both of these are important for good teamwork. Itong dalawang ito, solving problems at saka making decisions, ay mahalaga yan sa teamwork. And communication skills are critical for solving problems and making decisions. O kailangan talaga may nakakausap ka, no? Hindi lang ikaw lang mag-isa pag nagsosolve ng problems. Okay, let's play a game. Read these instructions carefully before starting the game. In a way, you are leading the game. So, be precise in your understanding of mechanics and exact when giving instructions to your family and friends. Ngayong kapanahunan ng pandemic, medyo mahihirapan tayong gumawa ng isang game. Pero itry natin para maranasan natin. Napakahalaga nitong game na to. Kung nakikita niyo yung picture na to, babalik-balikan natin dahil parang ganyan ang gagawin natin. Okay. So ito na. Nasa page 29 na tayo. Invite your family members and nearby neighbors to a problem-solving game. So, meron tayong isang uri ng game. Ito ay problem-solving game. Pwede nating tawagin yung mga kaibigan natin o yung mga nasa loob ng tahanan natin. Isali natin sila, no? So, you must be even in a number with a minimum of 6. Kailangan even number. Hindi 1, 3, 5, 7. Hindi ganun. Dapat 2, 4, 6, 8, 10. Ganun ang number. Ang pinakakonting dapat makasali ay 6. So, ibig sabihin, 6, okay na yun. 8, mas maganda. 10, pinaka-okay. Ganun. So, even numbers. Stand in circle. So, bilog kayo. Parang ganito. Nakabilog. Okay? Nakapabilog. Pagkatapos niyan,
I-check kung yung mga kasamahan ay may mga matutulis na bagay katulad ng singsing na makakasugat, at alinmang bagay na nakakasugat sa kamay ay tanggalin muna. Ask the person to put their left hand in a circle and hold someone else's hand, but not the person next to them. For example, across them. So, nakabilog na kayo. Hahawakan mo ang, halimbawa, yung kanan niya o kaya yung kaliwa niya, hahawak siya ng isang kamay across, hindi yung katabi niya. Hindi katabi. Halimbawa, ito, hinawakan niya yung kamay nito. Siya naman, yung isang kamay niya, hahawak siya ng siguro dito o kaya doon. Ito naman, hahawak siya ng katapat niya. Yung katapat niya, hawak doon sa katapat niya. Ito naman, hahawak sa katapat nito. Ito, hawak sa katapat niya, katapat. So, yung dalawang kamay, iba yung hinahawakan, ano. So, kung ako, yung dalawang kamay ko, dalawang tao, separate na tao sa mga tigi-isang kamay nila. Naiintindihan po ba natin? So, ganyan na magiging itsura, no? Hindi mo pwedeng hawakan ang dalawang kamay ng isang tao. Hahawakan mo ng isang kamay mo, halimbawa yung kanan ko, hahawakan ko yung isang kamay ng isang katapat ko. Tapos yung isang kamay, hahanap ako ng isang kamay nung isa pang katapat ko. Yung katapat na kamay na hinawakan ko, hahanap siya ng katapat niya na isang kamay at ganon hanggang sa makompleto natin yung hinahawakan nating mga kamay ng kasamahan natin. So parang ganito po Ayan. Sana naiintindihan natin, ano? Then they should do the same with the right hand, but they should hold onto different persons. So ganun yung pinaliwanag ko. Ano? You now have a problem. You are tangled. So may problema na kayo, ano? Nagkabuhol-buhol na daw kayo. You need to solve the problem of untangling yourself from a large circle. So, wag bibitiwan ng kamay. Ngayon, paano daw kakawala? So, i-move niyo yung body ninyo, no? Na hindi tawag dito, hindi bibitiwan yung kamay nung hawak ninyo. So, kumbaga, kakawala kayo doon, ikot yung katawan ninyo, lusot kayo doon, pero hindi tatanggalin o hindi pakakawalan yung hawak sa kamay. So, hanggang itong nagkabuhol-buhol na ito, magiging circle kayo. Ito, yan. Hanggang sa ganyan na kayo, hawak-hawak na kayo ng kamay. Ganyan. So, dati, yung mga kamay ninyo, ganyan, buhol-buhol. Ngayon, magiging ganyan na, hindi na buhol. Pero walang bibitiw. Yan. Okay? So, you cannot lose contact with the hands you are holding. You cannot break the grip, but you can loosen it. So, yan ang, from here, magiging ganito. Malaking problema, di ba? So, ask your family members and friends how quickly they think you can undo the knot to get back to the circle. Okay. It usually takes longer than people think it will. Tell them that you have a maximum of 5 minutes for the game. So, sa 5 minuto, kailangan ma-solve ito. Sana magawa natin ito kasi magandang activity ito para sa group problem solving. Nandito na tayo sa page 29. Okay, think about it. Reflect on the questions below and write your answers on the space provided. Kung hindi magkasya dito, gumamit ng separate paper.
Share your thoughts to your family on how the game went on and on uh, your thoughts about what happened. So, i-share natin yung idea sa pamamagitan ng pagsagot nito. Trinay ko lang dito para hindi na ako gumamit ng separate, ng ibang papel. Pero kung malalaki yung mga sulat natin at marami tayong ideas, separate paper na lang. Try nating sagutin. What approach did you use to solve this problem? Sample lang po. Kailangan lahat magsalita. Syempre, kailangan nagsasalita. No? Did you have a plan? How did you arrive to the plan? Meron ba kayong plano? Paano nyo pagkasunduan yung planong yun? So, sagot ko lang walang plan. Habang ginagawa, nakakapag-isip ng plano. Yan. So, number 3, did you have a leader? Meron ba kayong leader? Mas maraming leader? What was his or her role? How was leadership shared? So, meron bang mga leaders dito o isang leader? Tumayong leader? Ano ang ginawa niya? So, merong leader. Siya ang nagko-command o siya yung nagmamando. Did everyone play a role in solving the problem? Lahat ba ay may ginawa para ma-solve ang problema? Ang sagot ay yes, lahat nag-participate. Lahat gumawa. What behaviors made it hard or easy to do? Yung iba kasi naiinis na kasi mahirap siyang gawin. Yan, siguro nangangati na yung part ng likod niya, katawan niya, kailangan na niyang kamutin o baka mga ganun, merong mga nakakainis na pangyayari habang ginagawa yun kasi nga walang bumibitiw sa kahawak na kamay. Siyempre, dapat yung kahawak nating kamay dito, yung makakilala na natin yung kapamilya na natin, nasa loob ng sambahayan. Mas maganda kasi kayo ay magkakilala na. Alam nyo naman, sa kapanahonan ng pandemya ay nag-iingat tayo. Did you ever feel like quitting? Or what kept you going? Gusto nyo na bang itigil? O kaya ano ang mga bagay-bagay na nagbibigay ng lakas sa inyo para magpatuloy? Yes, nagpatuloy. O kaya, yes, oo, gusto na naming tumigil na. Gusto naming mag-quit, pero tuloy lang. As a leader, what actions might you use when problem becomes hard to solve? Kung ikaw ang leader dito, ano ang gagawin mong solusyon kapag nahihirapan na mag-solve ng problema? Kumuha ng ideas galing sa mga kasama din, o magtulungan tayo, ganyan, mag-usap-usap tayo habang sinusolve yung problem. If you were going to redo the activity or similar one, what would you do differently? So, sa unang try, nahirap. Pero pagka pangalawang try, na-solve nyo yung problema, pangalawang beses yung gagawin ito, ano kaya ang pinagkaiba? Ano nang mga strategies na dapat yung gawin? Okay, so ito na. Pag-isipan natin, think. Often, participants will start trying to undo themselves without talking about a plan first. So, parang sa una daw na ginawa natin itong activity na to, gumagawa lang, walang usap-usap. After some time, somebody might take the lead and make suggestions that others will follow. So pag nahihirapan na, merong isa dyan na magiging leader, magsasalita, magsasuggest. Once they are communicating and working together, the knot becomes easier to undo. So yung pagkakabuhol-buhol, dumadali yan, ang solusyon yan kapag nag-uusap-usap na. To solve a problem, it is important to remain calm. Dapat relax lang, kalmado lang. Break the problem into smaller tasks. Isolve ang problema sa pamamagitan ng dahan-dahan, liit-liit lang. Assign people responsibilities. So, mag-usap-usap, kanya-kanyang gagawin. Encourage creative thinking. Mag-isip ng maayos at magandang solusyon. Be good listener, makinig.
reassess the problem. Kailangan pag-isipang mabuti kung ano ang solusyon sa problema. Encourage everybody to share their ideas. Uh, encourage ang bawat isa na mag-share ng ideas. Often, a group has more than one leader, each one coming in a different points of the problem solving process, depending on their strengths and skills. May lilitaw ng mga leaders dyan. So, depende yan sa mga skills nila. No? So, masosolve ang problema. So, sana nagawa natin yung activity na ito. Makakatulong ito sa ating uh, Activity 5, The Human Not Group Solving Problem. So, dito nagtatapos ang Activity 5.